Good morning, guys. Today is Sunday, Mother's Day. Happy Mother's Day, Mom. Love you. Miss you. Happy Mother's Day. Still lockdown, there's Davao. Gawas. Gawas na ko kayo mag-greet sa ako. Happy Day kilala. Happy Mother's Day. Happy Mother's Day, Nay. Akong Surat ang ay pangpan. Happy Mother's Day, Nanay. Thank you. Walay budget ron. Quarantine. Last year, nagatag ko flower na yun, no? Karon wala. Wala. May budget. Okay. Flower, okay. Karon wala. Wala budget. A few inches later. Ayo. Sarado na eh. Taga layong dapit. Uy. Uy. Aimon. Happy birthday, Mat. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Wala. Blow dahil para mahuman. Pila na mo edad, Mat? Two? Pila bitaw? Pila 12? Wow. Nakaoy ka baboy ba nato ani? Atong gilid ba? Nakatago ko. Kaon. Bukod ng quarantine God. ka. Hindi na kayo to, hindi na kayo ka-active dito kita. Grabe na si Bingkay. Ay, busy si Bingkay. Ano ko tayo, kanya-kanyang Busy si Bingkay kay nasa ko. garden. Orang sa kali papa ate bakal dia di konjo. Saya. Kami papa dia. Hmm. Mo nag-ibig ko kay. Pwede lang kung na kung awit mo. Wala man mo. Kung kita ada ang ko. Dah bukan sah. Sige kami ng kabang mo pag-alis sa. Tapos Sudah patut full day baik. sige sila kami. Tapos kada buntag di na i-add ko ta. Kung ako sa FaceTime. Okay, sa natin by cluster, ang active naman ng naki-case is cluster 5 isa na lang. Ang tawag. Saan po lang? Saging. Ano na din daw nun? Palit og saging namin. Wala na parang hapon. Oh, may tinggal. Uy. Uy, nag-wise-wise naman mo, agoy! Oh, friend na mo? Kung lang, Ang nakalagay si Muti. Friends sila? friend na sila usahay. Depende sa mood ni Spike. Ay, kamood mo. Dahil na si Spike. Muti. Iya, pinaawayan rin daw. Muti. Ala, tanaw niya nga. Iya, ito. Ako, ipanin si Muti. Nawan niya, pinaawayan si Muti. Muti. Asik ko na siya. Ocean. Nipis lagi yung buhok mo. Kau enggak? Muti, friends. Mukbang. Bang, may ako. Pwede, nag-mukbang. Mukbang. Ano Mukbang. Ano yan?
Chicken. Toto, ako mo ito. Hi! Manong kaon. Uli na siya. Muli na ko. Muli na ko. Thank you, Matt, sa iyong birthday. Wala ko'y gift. Ate John, thank you Ano to, te? sa pag-invite. Inato, orang nga birthday, inato. Na ko'y ice cream. Chocolate flavor. Chocolate flavor. Yan. Unay gold, unay gold. Unay gold, Ah. Thank you. Bye-bye. Engineer, ito sa ako. Thanks. Diba ka mo po si Spike? Bye. Thank you. So, gabi na. Natutulog na po kami. Ay, parang manonood muna kami ng movies, then matulog. Good night, everyone. Thanks for watching. See you on my next vlog. Bye.